Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mariano. Taong 1947, Labo, Camarines Norte. Ang binatang si Mariano ay edad 25 nung panahong yon. Ang trabaho niya ay pagiging kutsero. Nagmamay-ari sila ng kanyang ama ng isang maganda at matibay na kalesa na merong matikas na kabayo. Yon ang uri ng transportasyon ng mga tao na naninirahan noon sa lugar na yon. Kadalasan ang mga gumagamit noon ay yung may mga hanap buhay, mga tindero na may mga kalakal na dadalhin sa bayan, o yung may mga dalang gamit na hindi nila kayang dalhin sa paglalakad. Ginagamit din nila ang kalesa para sa biglaang pangyayari na kailangan ng agarang aksyon, tulad ng pagdadala ng may mga sakit at ibang manganganak na kailangang dalhin sa paggamutang bayan at iba pa. Ang binatang ito ay biniyayaan ng isang maamo at gwapong muka. Subalit sa kabila ng kanyang taglay na karisma at kagwapuhan, ay meron itong kapansanan. Isa siyang kuba. Naiiba ang hugis ng kanyang likod at postura sa kanyang pagtayo kumpara sa karamihan. Minsan dahil sa taglay niyang kaanyuan, ay hindi maiiwasan na may ibang mandiri o hindi naman kaya'y kinukutsa o pinagtatawanan ang kanyang kalagayan. Naapektuhan din ang kanyang hanap buhay dahil may mga tao na ayaw sumakay sa kanyang kalesa. Matagal na niyang ginagawa ang pagiging kutsero. Trabaho na niya ito dati pa, bago sila lumipat sa Labo. Dati silang taga-norte, subalit nang mamatay ang ina, ay umalis sila upang makalimot sa sakit. Isang masukal na lupain ang agad nilang nilinisan at pinagtayuan ng bahay. Hindi pa abot ng makabagong buhay ang lugar na yan dahil liblib. Yung mga bagay ay gawa lamang sa kugon at kawayan. Tapos merong silong sa ilalim na madalas ay tambakan ng kung ano-anong mga gamit o hindi naman kaya ay silungan ng mga hayop tulad ng manok. Hindi pa rin uso ang elektrisidad at gasera pa lamang ang gamit bilang pangtanglaw sa madilim na gabi. Magkakalayo rin ang mga kabahayan. Hindi madalas nagkakakitaan ng maraming tao. Ang mga tao, madalas mapansin ni Mariano na pasado 5:00 pa lamang ng hapon ay nasa loob na ng kanilang mga bahay. Sarado na ang mga pintuan at mga bintana. Wala na ring gumagawa ng anumang operasyon, maging mga maliliit na tindahan ay nagsasarado na. Maaga silang naghahapunan. Pinapakain na kagad nila ang kanilang mga anak para makatulog na rin ng maaga. Ginagawa nila yon dahil kumalat sa kanilang lugar ang usapin tungkol sa pagsalakay at pangbibiktima ng aswang. May natagpuan kasi silang bangkay ng isang lalaki sa ilog. Wala itong ulo at puso. Wala ring bakas ng dugo ang katawan nito at maging sa paligid. Walang nakakita sa totoong nangyari. Subalit sa paraan ng pagpatay ay kumbinsido ang lahat na aswang ang may gawa noon. Dahil sa pangyayaring yon, ay naging alerto naman ang mga tao. Ayaw nilang mabiktima tulad ng natagpo ang bangkay. Sinisiguro nila na bago kumagat ang dilim, ay may mga harang ng matitibay na kahoy ang kanilang pintuan at mga bintana. Nagsasaboy sila ng asin sa bubong at sa silong. Nagsasabit din sila ng bawang sa kanilang mga bintana at takot na takot sila sa aswang. Para sa mga hindi pamilyar sa nilalang na ito, ang mga aswang ay madalas na inilalarawan bilang isang nilalang na may kakayahang magpalit ng anyo mula sa tao
patungo sa hayop tulad ng aso, baboy at ibon. Meron itong iba't ibang uri, depende sa lugar, ngunit kadalasang itinuturing na masama at mapanakit. Kumakain din sila ng mga tao, lalo na ng mga sanggol at bata. Bukod dito ay meron din silang kapangyarihan na magpakita sa panaginip o sumanib sa tao. Nagagawa nilang padamihin ang kanilang lahi sa pamamagitan ng pagpapasa ng itim na mutya o hindi naman kaya ay ang pangyayanggaw o paghawa sa tao sa pamamagitan ng pagpapakain sa mga ito ng pagkaing kanilang nilawayan. Maraming kababalaghan at lagimang itinatago sa kadiliman ng gabi, lalo na kapag bilog ang buwan, at yon ang gustong tuklasin ni Mariano. Oh, narito ka na pala anak. Kamusta ang pagkakalesa mo? Tanong ng ama niya sa kanya. Ayos naman tay. Medyo mahina ang kita pero sapat na rin yun pandagdag sa ating mga gastusin dito sa bahay. Oh, lalabas ka pa rin ngayong gabi? Nag-aalalang tanong ng kanyang ama. Oo, kailangan tapusin ko ang misyon ko. Hindi ako titigil hanggat di ako nakakapatay ng aswang. Mariin itong sinabi sa kanyang ama. Pagkatapos maghapunan, ay muli na naman itong gumayak upang lumabas ng kanilang bahay. Siya lang ang bukod tanging lumalabas na kutsero sa gabi. At doon siya mas kumikita ng malaki. Kasi yung mga tao na naaabutan ng dilim at gustong-gusto na kaagad makauwi, ay wala na silang pagpipilian kundi ang kubang si Mariano. Anak, pwede bang itigil mo na yung ginagawa mo? Hindi talaga ako mapalagay. Tsaka, sobra akong kinakabahan sa bawat paglabas mo sa gabi. Kaya nga tayo umalis sa dating lugar natin, di ba? Dahil sa aswang na... Natigilan ito sa pagsasalita nang makita ang anak na kinuha ang balisong. Alis na ho ko, tay. Sabi ni Mariano sa kanyang ama na hindi man lang pinatapos sa pagsasalita. Walang nagawa ang matanda kundi sundan na lang ng tingin ng kanyang anak papalabas ng pinto. Bigla niyang naalala ang dahilan kung bakit tila gigil na gigil ang anak na makapatay ng aswang. Palagay kasi nila ay naging biktima ang ina nito ng mga ganoong nilalang. Unang nagkasakit ang kanyang ama noon at inatake ng mga masasamang panaginip. Isang babae ang paulit-ulit na nagpapakita at sinusumpa si Mang Rodelio. Subalit tila inako ng asawa nito ang kanyang paghihirap. Nanghihina ito sa tuwing may naririnig silang malakas na huni ng uwak na aali-aligid sa kanilang tahanan. Hanggang sa naupos itong tulad ng kandila. Namatay ng walang kalaban-laban. Dahil sa labis na pagdadalamhati at di malamang dahilan ng pagkamatay ng ina, ay isinisi nito sa aswang ang mga nangyari. Base na rin sa tunog ng uwak na madalas nilang marinig sa gabi. Pansin ang kakaibang katahimikan sa lugar kung saan binabagtas ni Mariano ang daan papunta sa bukana ng kanilang baryo. Bago lumiko sa sangang daan, nakaagaw pansin sa kanya ang isang matandang lalaki na naglalakad. Inihinto niya ang kalesa at pinagmasdan yon sa tamang distansya. Halatang halata ang malakas nitong paghinga. Umaangat ang balikat nito at gumagawa ng kakaibang pagkilos. Nakaramdam ng kaba ang binata. Aswang? Tanong nito sa kanyang isip. Nakaramdam siya ng kaba. Isang klase ng pakiramdam na nagbibigay sa kanya ng kasabikan at tuwa dahil nagbunga ang plano niya at kumagat sa patibong ang kinakatakutan ng mga tao sa lugar. Ngunit nang titigan niyang mabuti ay kinawayan siya nito.
Naisip ng binata na baka kailangan nito ng tulong. Agad niyang pinaandar ang kalesa at lumapit sa matanda. "Magandang gabi ho, Impo. Anong may paglilingkod ko sa inyo?" tanong ng binata. Iho, naroon sa bahay ang manugang ko. Mukhang nahihirapang manganak. Hindi kaya ng hilot. Baka pwede ka naming arkilahin para masakyan papuntang bayan. Kanina pa kasi ako nagpapaikot-ikot dito eh. Wala na akong makita pang ibang kalesa. "Sige po, tara na ho't baka maalanganin pang buhay ng sanggol kung magtatagal pa tayo. Sakay na ho. Ituro nyo na lang ho kung saan ang bahay ninyo." Mabilis na pinatakbo ng bata ang kanyang kabayo. Agad nilang narating ang bahay ng matandang sakay. Isang ginang na namimilipit sa sakit ng tiyan ang inilabas mula sa bahay na yon. Naroon ang kanyang asawa. Ito ang umalalay sa babae para maisakay sa kalesa. Sa pagamutang bayan nila dadalhin ang babaeng manganganak. Samantala habang binabagtas nila ang daan, ay napansin ni Mariano na tila tahimik ang kapaligiran. Ngunit paglampas nila sa isang malaking puno ng sampalok, ay may narinig silang kakaibang tunog sa paligid. Naging alerto sila. Malalakas na pagaspas at kaluskos sa itaas ang muli nilang napakinggan. Agad inilabas ni Mariano ang baon niyang balisong at pangontra sa aswang na lagi niyang daladala sa kalesa. Isang bigkis yon ng bawang. Itinabi niya ito sa buntis. Makikita sa mag-asawa ang labis na pagkabahala at pag-aalala. Mas lalong namilipit sa sakit ang babae. Sapo nito ang tiyan at sinisigaw sa kanyang asawa na nahihirapan na ito sa kanyang nararamdaman. "Mamang Kutsero, pakidalian po ang pagpapatakbo," pakiusap ng asawa ng buntis. Ngunit hindi yun magagawa ni Mariano sa oras na yon. Bagkus ay inihinto niya ng tuluyan ng kalesa. May isang nilalang na nakaharang sa kanyang daraanan. Meron itong mahabang kuko sa kamay na sigurado silang kayang pumunit ng laman. Ang kulay nito ay mapusyaw at ang mga mata ay purong itim. Sumisigasing ito na tulad ng mabangis na ahas. Alam ni Mariano na pinupuntirya nito ang buntis na babae at ang ipapanganak nitong sanggol. Ang amoy kasi ng sanggol na nasa sinapupunan ng ina ay ang siyang pinakamabango sa pang-amoy nila. Ito rin ang pinakamasarap na klase ng karne. Ayon sa mga naririnig niyang kwento noon sa kanyang lolo, ang mga sanggol ang paboritong pagkain ng aswang. Mahigpit na hinawakan ni Mariano ang balisong na nasa kanyang kamay. Natulala na lang sa takot ang mag-asawa nang makitang may aswang sa kanilang harapan. Maging ang asawang lalaki ay di malaman kung ano ang gagawin. Bumaba ng kalesa ang binata at buong tapang nitong sinugod ang aswang na yon. Subalit mabilis ang naging pagkilos ng nilalang. Naiiwasan nito ang hawak na sandata ni Mariano at nagawa pa nitong lapitan ang mag-asawa. Naglalaway ito ng sobra at takam na takam sa buntis. "Tulong! May aswang!" Sa wakas ay naisigaw ng babae. Ngunit sa kasamaang palad ay wala pala silang mahihintay na tulong. Dahil ang kinalalagyan nilang bahagi ng lugar ay walang tao at walang mga bahay na malapit. Inaabot ng pilit ng aswang ang buntis. Mabuti na lamang at merong bawang sa paligid nito. Sa pagkakataong yon, habang abala ang aswang sa pag-abot sa kanyang takot na biktima, ay doon nakahanap ng pagkakataon ng binata para saksakin ang nilalang na yon.
Pero naramdaman siyang muli ng aswang. Imbis na sa puso ito tamaan ay sa braso tumama ang talim ng balisong. Malalim at mahaba ang sugat na yon. Nalaglag sa lupa ang aswang. Agad nitong hinawakan ang dumudugong braso. Susugurin siyang muli ni Mariano, subalit dahil sa taglay na liksi, hindi na muli pang nagtagumpay ang binata sa binabalak nito sa aswang. Umalis siya na patalon-talon sa mga naglalakihang puno, hanggang sa ikinubli na ito ng kadiliman ng gabi. Umalingaw-ngaw ang iyak ng isang sanggol. Ligtas na isinilang ng babae ang kanyang anak habang nakasakay sa kalesa. Labis na nagpasalamat ang mag-asawa sa matapang na kutsero. Ngunit bago niya ihatid ang mga ito sa kanilang bahay, ay nakiusap siya na huwag ipagsasabi sa iba ang nakita ng mga ito. Mabilis na tumango at sumang-ayon ang dalawa. Nangako silang itatago ang lihim ni Mariano. Umuwi na rin ang binata matapos nitong ihatid ang mag-asawa sa kanilang tahanan. Pagdating niya sa bahay, ay naabutan niya pa ang ama na naninigarilyo sa labas. Agad nitong ibinalita ang nangyari. Sinabi nito na totoo ngang may aswang sa baryo na yon at nagpakita ito sa kanya. Agad pinapasok ng ama ang kanyang anak dahil sa matinding pag-aalala. Sinabi niya sa ama na nasugatan niya sa braso ang aswang. Ipinagmamalaki niya na kaya ng ordinaryong tao ang makipaglaban sa nilalang na yon. Ngunit hindi umimik ang kanyang ama. Kinabukasan ay doon lamang niya ito kinausap ng masinsinan. Handa na niyang ibigay sa binata ang mga bagay na alam niyang makakatulong sa kanyang anak. Alam niya ring hindi niya ito mapipigilan sa kanyang ginagawa. Kaya nais niyang proteksyonan ito sa abot ng kanyang makakaya. Kinuha niya mula sa silid ang isang maliit na baul. "Tay, ano yung hawak niyo?" Agad niyang tanong nang makita ang hawak nito. Ang baul na yon ay mga gamit ng lolo ni Mariano, isang kilalang albularyo sa dati nilang tirahan. Naglalaman niyo ng isang libro na kung saan mababasa ang iba't ibang orasyon na nakasulat sa Latin. Hindi yun maunawaan ni Mariano, maging ng kanyang ama. Ngunit sa patuloy niyang pagbuklat ay may mga nakita rin siyang mga nakasulat na Tagalog. Naaliw siya sa nilalaman ng libro. Nang matapos ay pinili niyang itago na ang libro sa sarili niyang lagayan. Subalit nang iangat niya ito, ay may nalaglag na bagay na nakabalot sa papel. Pinulot niya yon at dahan-dahang binuklat. May laman itong pulbos. Binasa niya ang sulat na nakalakip sa bagay na yon. Nung nalaman niya yon, pinasok niya ito sa kanyang bulsa. Muling sumapit ang gabi. Panibagong pakikibaka na naman at pakikipagsapalaran ang gagawin ni Mariano. Hindi pa siya nakakalayo ay may pumara sa kanyang isang magandang babae. Sa tingin niya umiiyak ito. Hinayaan niyang sumakay ang dalaga sa kalesa. Tinanong niya ito kung saan ito pupunta. Walang maapuhap na sagot ang babae. "Ba't ka umiiyak? Natatakot ka ba sa akin?" Imbis na sagutin ay tinitigan lang siya nito. "Ano? Natatakot ka ba sa akin?" Muli nitong tanong. Doon lang ito sumagot. Sinabi nito na hindi ito takot sa kanya dahil wala naman siyang nakikitang nakakatakot sa anyo nito. Mas higit na mas kahindik-hindik ang iniwang bahay kaysa ang sumakay sa kalesa ng kuba. Sinabi nito na wala siyang pupuntahan.
Agad nag-isip ang binata at maya-maya ay inalok ito kung nais niyang doon na muna tumuloy at magpalipas ng gabi sa kanilang bahay. Sumang-ayon naman ang babae. Kahit saan daw siya nito dalhin ay ayos lang sa kanya basta mailayo siya sa lugar na yon. Iniuwi niya ang babae at ibinilin ito kay Mang Rodelio. Biktima ng pang-aabusong sexual ang babaeng yon ayon sa kwento nito. Nakita sila ng kanyang ina nang sinisimula na siyang gamitin ng kanyang amain. Subalit baliktad ang kwento ng sabihin ng lalaki na inakit siya ng dalaga. Mas pinaniwalaan nito ang sinabi ng kinakasama kesa sa kanyang anak. Pinalaya siya nito matapos sakta ng paulit-ulit. Siya ay si Dolores. Halos hindi nalalayo ang edad nito sa binatang si Mariano. Maganda ang babae at meron siyang balingkinitang katawan. Kayumanggi ang kanyang balat na umayon sa itim na itim niyang mahabang buhok. Habang nag-uusap sila, ay sinabi nitong maninilbihan siya kapalit ng libreng pagkain at matutuluyan. Pumayag naman ang mag-ama. Matapos idagdag ng dalaga na di na nito gugustuhing bumalik sa bahay nila. Mas nanaisin na lang nito na magpagala-gala na lang sa kalsada. Dahil doon na nga nanirahan ang magandang dilag, ay hindi nalingid sa kanya ang ginagawa ni Mariano. Lihim niyang hinangaan ang lalaki dahil sa angking kasipagan nito sa paghahanap buhay. Gayon din sa nakita niyang katapangan ng lalaki na handa nitong suungin ang kadilimang kinakatakutan ng lahat. Isang ordinaryong gabi muli ang sumapit. Habang nilalakbay muli ng kutsero ang madilim na daan, ay may pumara ulit sa kanya ng isang matandang babae. Inalalaya niya ito habang isinasakay sa likod. Hindi pa man sila nakakaalis ay nagulat siya nang maramdaman ang magaspang na kamay na kumapit sa kanyang balikat. Muntik na siyang mapasigaw sa gulat nang lingunin niyang muli ang matanda. Pakiwari niya ay nag-iba ito ng anyo. Ang mahabang buhok nito kaninang nakapusod ay nakalugay na at animoy sinabunutan sa sobrang gulo nito. Nalunok niya ang sariling laway nang matalim siya nitong tinitigan. Hindi ito nagsasalita ngunit dama niya ang unti-unting pagdiin ng kamay nito. "Lola, nasasaktan ho ako!" Wika niya rito, ngunit wala yung narinig. "Lola, ano bang nangyayari sa'yo?" Muli niyang tanong sa matanda. Hindi na niya napigilang magtaas ng boses. Nang muli niya itong lingunin, ay kitang-kita niya ang matutulis nitong kuko. Napansin niya ang braso ng matanda, nakalihis ng bahagya ang manggas ng suot nitong damit. May malaki rin yung peklat. Kaya nalaman ni Mariano na ito rin ang aswang na umatake sa sakay niyang buntis. Naging mabilis ang kilos ni Mariano. Sinikap niyang hulihin ang kamay nito at agad na kinagat ang daliri at kuko ng aswang. Agad itong humiyaw ng matinis. Naksakta ng tenga ng binata. Subalit tiniis niya yon. Kagat-kagat pa rin niya ang kuko nito habang may dinudukot sa bulsa. Bago pa man niya mailabas ang kanyang huling alas, ay nagwala ang aswang dahilan para mabitawan niya ito at malaglag sa kalesa niya. Diretso yung nahulog sa lupa. Tama nga ang lolo. Nanghihina kayo kapag nakagat kayo sa parting yan ng inyong katawan. Nangaasar na tugon ng binata. Agad nag-anyong ibon ng aswang. Mabilis na bumaba at hinabol yon ni Mariano ng patpat.
Kapag natatapatan niya ang anino nito at napapalo ay nawawalan niyo ng balanse sa paglipad. Tuwang-tuwa si Mariano sa kanyang ginagawa. Bilib na bilib sa kanyang mga bagong kaalaman tungkol sa mga kahinaan ng aswang. Pinuri niya ang sarili dahil sa kasipagan at sa pagbabasa sa libro at sulat ng kanyang albularyong lolo. Wala na ang aswang, subalit hindi mapanatag ang kalooban ng binata. Pangalawang pagkakataon na rin kasi na nagpakita sa kanya ang aswang na yon, subalit hindi pa rin niya mapuruhan. Hindi pa rin natutupad ang pangarap niya na maipaghigante ang kanyang ina. Wala siyang pakialam kung sinong aswang ang mapatay niya, basta't kalahi niyon ay ayos na sa kanya. Muli ay sinalubong siya ng ama pagdating niya sa kanilang bahay. Agad niyang ibinida ang nangyaring sagupaan sa pagitan nila ng aswang na yon. Subalit imbis na matuwa, ay nagalit ito ng tuluyan. Sinabihan ito ang anak na tumigil na sa kanyang ginagawa. Dahil ayaw niya na dumating ang araw na mawalan ulit siya ng mahal sa buhay dahil sa mga nilalang na yon. Humingi ng tawad ang binata. Naintindihan niya ang ama, subalit hindi siya sigurado kung kaya nga ba niyang sundin ang sinasabi nito. Pero pansamantala ay inayunan na lamang niya si Mang Rodelio upang hindi na humaba pa ang kanilang usapan. Nais na rin kasi niyang magpahinga. Samantala, habang nagpapahinga sila sa kalagitnaan ng gabi, ay nagising ang mag-ama nang makarinig ng kakaibang ingay na nagmumula sa labas ng kanilang bahay. Parang ingayo ng isang baboy na nagpapaikot-ikot sa paligid. "Tay, may alaga na ba tayong baboy?" Tanong nito sa ama na noon ay nakikiramdam na sa paligid. Hindi baboy yun. Nasundan ka na ng aswang dito sa bahay. Sinasabi ko na nga ba eh. At walang magandang kahihinat na ng ginagawa mong yan. Medyo may galit sa tono ng boses ng kanyang ama. Sumilip ito at nakita ang isang maitim na baboy na may mapulang mga mata. Sabi ko na nga ba eh. Aswang yun. Pagsilip ni Mariano ay laking gulat niya nang makita niya ang nilalang na walang saplot, ngunit nababalot ng itim na balahibo ang katawan. "Aswang nga yan, tay. Anong gagawin natin?" Habang hindi pa nakakapagdesisyon ng dalawa sa kanilang gagawin, ay narinig nila ang malalakas na putak ng manok nila na nakasilong sa ilalim ng bahay. Agad tumayo ang ama at kinuha sa kusina ang matalim nitong itak. Isiniksik yon sa pagitan ng sahig nilang gawa sa kawayan. Tumahimik bigla ang paligid. Wala na ba, tay? Wala na ba yung aswang?" Sunod-sunod na tanong ng binata. Agad namang tumawa ng malakas ang matanda at inalaskan nito ang anak. Oh, akala ko ba tumutugis ka na ng aswang? Bakit ngayon? Ikaw na yung pinuntahan na bahagyang buntot mo. Hindi naman nakaimik ang binata sa sinabing yon ng kanyang tatay. Hindi rin niya maintindihan kung bakit sa pagkakataong yon ay nakaramdam siya ng karuwagan. Ngunit yung inaakala nilang katahimikan ay panandalian lamang. Dahil biglang may dumapo sa kanilang bubungan. Unti-unti nitong sinisira ang kugon. Alam ni Mariano na seryoso na ang aswang sa ginagawa nitong panggagambala. Inipon niya ang lakas ng loob para harapin ang aswang na yon. Lumabas siya ng bahay at hinamon ang nasa itaas ng kanilang bubungan. Lumingon sa kanya ito
at doon palang naamoy ng binata ang kakaibang amoy na nakakasulasok. Naduwal siya sa sobrang baho niyon. Nang masanay na siya sa malansang amoy, ay napansin niyang may pakpak ang nasabing aswang. Maya-maya pa ay kumilos ito at pumagaspas pabulusok sa kinatatayuan ni Mariano. Tinangka ni Mariano na umiskapo at pumasok sa kanilang bahay, ngunit hinabol siya nito. Para itong isang lawi na dinadagit ang isang sisiw. Sa huling sandali ay nagdesisyon na siyang lumaban. Ngunit nawala bigla sa paningin niya ang aswang. Ang kanyang pandinig ay naging alerto sa bawat ingay ng paligid at nakiramdam na baka bigla itong sumulpot sa kung saan. Hanggang sa nakita niya mula sa madilim na parte ng kanilang bakuran na may naglalakad na isang nilalang na may di kapani-paniwalang kaanyuan. Ang katawan nito ay tao, ngunit nababalutan ng itim na balahibo. At ang mukha nito ay tulad sa isang mabangis na aso. Mahaba ang kuko at matutulis ang ngipin. Ang mga mata ay pulang-pula na sumisilip mula sa kadiliman. Tila tumigil ang mundo sa paligid nila. Gayon din ang oras sa pagitan nila ng aswang. Sinusubukan lalo ng aswang na takutin ang binata gamit ang pabago-bago nitong anyo at nakakatakot na panaghoy. Hindi nagpatinag si Mariano. Inipon niya ang angking lakas at inihanda ang kanyang kamay na may hawak na balisong. Ilang segundo rin silang nagpapakiramdaman hanggang sa nagdesisyon ng binata na sumugod. Ngunit yon ang malaki niyang pagkakamali. Nakagat siya ng aswang sa braso. Impit na paiyak ang binata sa sakit na naramdaman. Sobrang talas ng mga ngiping bumaon sa kanyang kamay. Bigla yung namanhid. Agad niyang iwinasiwas sa mukha ng kalaban ang tanga nitong balisong. Nasugatan niya ito sa muka, sa may kaliwang pisngi. Kumalas ito sa pagkakakagat. Muli yung nag-anyong ibon. Paikot-ikot sa itaas. Lumilikha ito ng nakakatakot na tunog. Sinamantala naman yon ni Mariano. Gumuhit ito ng krus sa lupa at pagkatapos ay pumulot ito ng konting buhangin sa lugar kung saan nagtagpo pakrus ang mga linya. Hawak niya sa kamay ang buhangin yon. Ayon sa nabasa niya sa libro, ay mainam yon para hindi siya dagitin ng lumilipad na aswang. Bumaba ito at muling naglakad. Habang papalapit ito sa kanya, ay binabago-bago nito ang kanyang kaanyuan. Biglang lumabas ng bahay ang ama ni Mariano. Bitbit nito ang buntot pagi na ginawang latigo. Iwinasiwas niya ito sa aswang. Natigilan ng kalaban nang makita ang lalaki na umaatake sa kanya. Mabilis siyang lumipad papalayo sa di nila malamang dahilan. Dahil tapos na ang labanan sa pag-atras ng aswang yon, ay natulog na ulit ang mag-ama. Hindi napansin ni Mang Rodelio ang kagat ng aswang sa braso ni Mariano. Kinabukasan ay nagising sila sa masarap na amoy na mula sa kusina. Naabutan nilang nagluluto doon ng dalaga. Agad yung kinumusta ni Mariano dahil noon lamang niya naisip na meron pala silang kasama sa bahay. Natitiyak niyang natakot ang dalaga sa nangyaring yon. Subalit walang makitang bahid ng takot o pag-aalala sa mukha ng babae. Masaya pa nga ito at sinabi sa mag-ama na napakasarap ng kanyang tulog dahil sa katahimikan ng gabi. Nagkatinginan ang mag-ama sa tinuran niyang yon. Imposible na hindi niya kasi narinig ang kanilang pag-iingay. Ipinagsawalang bahala na lamang ng dalawa yon at kinain ang pagkaing inihanda ng dalaga.
Pagkatapos kumain ni Mariano, ay nakaramdam siya ng kakaiba. Nahilo siya at biglang nahimatay. Nakita ni Dolores ang mga sugat sa braso ni Mariano. Teka, kagat ho ng aswang ito ah. Ano pong nangyari? At isinalaysay ng matanda ang naganap kaninang madaling araw. Agad namang lumabas ang dalaga at nanguha ito ng mga halamang gamot sa bakuran. Habang ginagawa niya yon, ay inayos naman ng ama ang kanyang anak sa higaan. Inayos din ito ang likod ni Mariano. Gumawa ang babae ng isang pusyon na mula sa dinikdik na mga halamang gamot. Dinasalan niya yon ng orasyon. Napatitig lang ang matanda sa ginagawa nito. May alam ka pala sa panggagamot. Hindi na niya napigilang itanong. Sinabi ng babae na meron itong konting kaalaman tungkol sa panggagamot. Tinuruan siya ng kanyang lolo na albularyo. Agad ikinuwento ng matanda na albularyo rin ng kanyang ama. Subalit maaga yung namatay at hindi na ituro sa kanya ang ilan nitong kaalaman. Natuwa si Mang Rodelio dahil meron pa raw pagkakaparehas si Dolores at Mariano. Nagbiro ang lalaki na bagay ang dalawa. Ngumiti lang ang dalaga at sinimulan nitong gamutin ang kagat ng aswang sa braso ni Mariano. Ayon kay Dolores, ay merong sumpa ang kagat ng aswang na kailangan ng agarang paggamot dahil ito ay maituturing na isang malalang karamdaman. Uunti-untiin itong kainin ang lakas ng binata hanggang sa ito ay mamatay. Ipinahid niya yon sa mga sugat. Ayon sa dalaga, mabisa yon sa panlaban sa sumpa ng kagat ng aswang. Sa loob ng ilang minuto ay nagbago ang kulay ng balat nito mula sa pagiging kulay lila hanggang sa naging normal na ito. Agad iminulat ni Mariano ang kanyang mga mata. Sinabi nito sa ama na nawala ang hapdi at kirot ng mga sugat. Ang posyon na yon ay tinatawag na herba del aswang na ang ibig sabihin ay herbal na gamot kontra sa kagat ng aswang. Isang humahangos na lalaki ang nakatawag sa kanila ng pansin pagkatapos. Siya ay isa sa mga naging kaibigan ng ama ni Mariano sa lugar na yon. Hingal na hingal ito at halos di makapagsalita. Agad siyang inabutan ni Mang Rodelio ng isang basong tubig at sinabing kumalma muna. At nang naging maayos na ang kanyang paghinga, ay tsaka nito ikinuwento ang dalang balita. Ayon dito, ay may aswang na naman daw na sumalakay noong madaling araw. Namatay ang asawa ng isa sa kanilang kapitbahay. Nangunot ang noo nito nang mapansin ng dalagang kasama ng kanyang ama. Aba, sino itong magandang dalaga, pare? Anak mo rin ba ito? Kunway pagbabago nito ng usapan. Agad naman itong sinagot ng kanyang kumpare at sinabing mamanuganin niya ito. Agad na pangiti si Mariano sa dalaga na noon ay namumula na ang pisngi dahil nahihiya. Teka, mabalik tayo dun sa namatay na kapitbahay natin. Paano naman kayo nakakasiguro na aswang ang may gawa nun? At isinalaysay ng lalaki na tulad ng ibang naging biktima ay wakwak ang tiyanon, walang puso at ulo. Tama kayo. Siguradong aswang ang may gawa ng karumal-dumal na pagpatay. Sabi ni Mang Rodelio. Hanggang sa sumunod na araw ay naging usap-usapan ng muli ang sunod-sunod na pagsalakay ng aswang at pagpatay. Napansin na rin nila na pawang mga kalalakihan ang pinupunteriya nito sa kanilang lugar
at sa karatig pa. At hindi lang basta lalaki, kundi isang ama na merong masaya at maayos na pamilya. Mas lalong nagbigay yon ng kilabot sa mga tao. Ngunit sa pagdaan ng mga araw ay naisip nila na lumaban. Sawa na sila sa pagiging duwag. Ayaw na nilang magtago habang hinahayaan ang aswang sa ginagawa nito. Nagdesisyon silang magronda sa gabi. Sa ginawang yon ng mga tao ay matagal na hindi umatake ang aswang. Nabawasan ng takot ng mga tao sa kanilang lugar. Nagpatuloy ang buhay. Samantala, dahil sa nangyaring pagsugod ng aswang sa bahay nila Mariano at sa balitaan nilang pumapatayo ng mga inosenteng ama ng tahanan, ay palagi na rin silang nagsasaboy ng asin. Nagsusunog na rin sila ng mga goma at mga pinaglumaang tsinelas. Ito ay ayon na rin sa payo ni Dolores. Sinabi nito na ayaw ng aswang sa amoy ng nasusunog na goma. Si Mariano naman ay nagpatuloy sa kanyang paghahanap buhay, araw man o gabi. Nais nitong patuloy na alamin ang katauhan ng nasabing aswang. May kung ano sa pakiramdam niya na hindi niya maunawaan. Parang may kulang sa kanya hanggat di niya ito nahahanap. Magdadapit hapon ng araw ng Biyernes, habang nagpapatakbo siya ng kalesa at dumadaan sa isang masikip na kalsada, papasok sa kakahuyan, ay may napansin siyang isang maliit na kubo. Noon lamang siya nakarating sa bahaging yon ng kanilang baryo. Itinabi niya ang kalesa sa lugar kung saan di agad ito mapapansin. Dahan-dahan siyang naglakad at nag-ingat na di makagawa ng kahit na anumang ingay. Nang makalapit na sa kubo ay wala siyang nakitang tao. Nakasara ang mga pinto at nakapinid sa labas. Tamang-tama sa plano niyang silipin ang nasa loob ng bahay. Umikot siya sa may bandang likuran upang walang makakita. Ngunit bago pa makapasok ay kinakailangan niyang talunin ng bakod na singtaas ng kanyang bewang. Tumungtong siya sa bakod na gawa sa kawayan at tinalon niya ang harang na yon. Inangat niya ng konti ang bintana. Agad na sumalubong sa kanya ang masangsang na amoy na katulad ng amoy na nakapagduwal sa kanya nang maglaban sila ng aswang. Nakita niya ang mga nagkalat na bungo ng tao sa loob. Sigurado siya na yun na ang matagal niyang hinahanap. Natagpuan na niya ang bahay ng aswang. Mabilis niyang tinalon ang bakod palabas. Maingat siyang nagmasid at naglakad. Tumambay muna siya sa itaas ng isang puno habang hinihintay ang pagdating ng aswang. Kumakagat na ang dilim sa paligid, kaya nagdesisyon si Mariano na lisanin na muna ang lugar at mag-isip ng mas magandang plano. Naglakad siya papunta sa itinago niyang kalesa. Subalit natigilan siya sa paglalakad nang may mapansing anino sa kabilang bahagi ng kakahuyan. Sinundan niya yan. Lumapit siya at nagkubli sa mga puno. May narinig siyang umuungol na parang nag-oorasyon. May nakita siyang matanda na nakatingala sa bilog na buwan. Nakahubad ang pang-itaas nitong damit at nagpapahid ng malagkit na langis. Maya-maya ay nakita niya itong humalik sa lupa at pagkatapos ay ipinilig-pilig ang ulo sa kaliwa at sa kanan ng paulit-ulit habang nag-oorasyon. Hanggang sa napansin niyang lumaki ang tinig nito. Isang nakakatakot na atungal na animoy galing sa mabangis na asong paliw. Napalingon ito sa kaliwa, tila naramdaman ang kanyang presensya. Mas lalo niyang isiniksik ang katawan sa likod ng puno. Tumulo ang laway nito na di napuputol.
Nagbago ito ng anyo katulad sa nakalaban niyang sumugod na aswang. Alam niya na iisa lamang ang aswang na umatake sa kanilang baryo at walang iba kundi ang matandang yon. Inilabas niya sa kanyang bulsa ang pulbos na ibinalot sa papel ng kanyang lolo. Sakto naman na napatingin sa kanya ang kalaban. Naglakad ito papalapit sa kanya. Hindi siya kumilos. Hinayaan lang niya yon. Nang tama na ang kanilang distansya, ay agad niyang isinaboy sa mukha ng aswang ang hawak na pulbos. Agad itong sumigaw sa sakit. Napansin niyang tila nang hina ito base na rin sa nakita niyang panginginig ng tuhod nito at kamay. Abuyon na mula sa pinulbos na itim na talaba. Isang pangontra sa aswang na maaaring makapagpahina rito at maging sanhi ng kamatayan kapag hindi na agapan. Agad pinagpag ng aswang ang mga abo sa kanyang muka. Galit na galit ang aswang. Nang hihina man ay sinugod pa rin niya si Mariano. Sa wakas, may paghihiganti ko na rin ang aking ina. Sinabi ng binata habang kinakapa sa kanyang bewang ang balisong. Subalit hindi niya yun makapa. Nawawala ang kanyang sandata. Naabot siya ng aswang at agad siyang kinagat sa kanyang balikat. Dahil sa pagragasa ng labis na sakit na yon, ay napasigaw si Mariano. Samantala sa baryo naman, nakatipon sa isang lugar ang mga nakatokang magronda ng gabing yon. Hinati yun sa 4 na grupo upang magalugad ang lahat ng sulok. Dumating din ang tatay ng binata para tumulong. Magkasama sila ng kanyang kumpare sa grupo. May mga kanya-kanya silang bitbit na sandata. May mga nagdala ng itak, sibat na gawa sa kawayan at mga sulok. Naglakad na sa tokang lugar ang grupo ni Mang Rodelio. Natigilan sila nang makarinig ng isang malakas na sigaw malapit sa kanilang pwesto. Agad silang tumakbo papunta doon para saklolohan ang taong sa tingin nila ay nasa panganib. At naabutan nga nilang kagat-kagat ng aswang ang binatang si Mariano. Nang makita niya ang kalagayan ng anak ay simbilis ng kidlat na sinalakay ni Mang Rodelio ang aswang na yon. Pinalo niya ito ng hawak na latigo na gawa sa buntot pagi. Nakabitaw yon at bumagsak sa lupa. Pumorma itong susugod, subalit bigla nitong ibinaling sa iba ang tingin nang makita ang lalaki. Isang taga-baryo ang agad niyang sinugod at pinaibabawan nito ang katawan ng taong yon. Tatapusin niya ang buhay nito. Sigaw ng sigaw si Mang Rodelio. May kutob siya na kilala niya ang kalabang aswang. Tama na! Tigilan mo na to, Iska! Biglang nabaling ang tingin ng mga tao sa sigaw na yon ni Mang Rodelio. Pinangalanan niya kasi ang aswang na tila ba kilala niya ito. At upang di lalong mapahamak ang lalaking nasa ilalim ng aswang, ay pinaghahampas niya yun ulit sa likod. Hindi magawang iwasan ng aswang ang tama ng latigo sa kanyang likuran. Duguan itong bumagsak sa lupa. Kahit nang hihina ay binalikan naman ni Mariano ang kanyang kalesa para hanapin doon ang kanyang sandata, ngunit wala doon ang balisong. Hindi niya ito makita. Inalis niya ang renda ng kanyang makisig na kabayo. Sinakyan niya yon at tinungo nila ang pook ng labanan. Inalis niya ang kanyang damit pang itaas. Napanganga ang mga taong kasama nila nang mula sa dilim ay lumitaw si Mariano. Hiningi nito ang isang matulis na sibat. Hanggang sa nakita nila na magiting na nilapitan ni Mariano ang aswang at sinibat ito sa kanyang likod. Isang matulis na kawayan ang tumuhog mula sa likurang bahagi hanggang sa dibdib ng aswang.
Habang nag-aagaw buhay ang aswang, nilapitan niyo ni Mang Rodelio. Bigla ay sinundan niyo ng nakakabinging sigaw ng nilalang. Nakakapangilabot yon na parang nananaghoy. Nagsimula na ring umalingasaw ang mas matindi pang kakaibang amoy ng pagkabulok. Masangsang na halos di makahinga ng maayos ang mga taong naroon. Kahit hinang-hinana ang aswang, ay nagawa pa nitong gumalaw at gumapang papalayo kay Mang Rodelio. Iniiwasan niya itong makipagtitigan mata sa mata. Nanginginig na ito ng mga sandaling yon. Nakakatatlong usad na siya nang hinawakan siyang bigla ng lalaki sa kanyang mga kamay. "Tama na, Iska." Pakiusap nito sa nilalang. Unti-unti ay tila lumiit ang anyo nito at nag-aanyong tao. Bumalik na ito sa tunay niyang anyo. Napahagulgul na ng tuluyan si Mang Rodelio nang tumambad sa kanyang paningin ang itsura ng matandang babae na nasa kanyang harapan. Walang ano-ano'y bigla itong humingi ng tawad. Isang klase ng paghingi ng tawad na noon pa niya gustong gawin sa babae. Subalit hindi na nito nagawa dahil hindi na sila nagkaroon ng pagkakataon para muling magkita. Si Mang Rodelio at si Iska ay dating magkasintahan. Subalit naghiwalay sila dahil mariing tinutulan ng magkaparehong pamilya ang kanilang relasyon. Sabi ng mga kamag-anak nila na kailan may hindi maaaring magsama at maging isa ang lahi ng mga aswang at albularyo. Isa yung malaking kahihiyan sa panig ng isa't isa. Ipinaglaban nila ang kanilang pag-iibigan. Subalit nang mamatay ang ama ni Mang Rodelio, ay doon ito nagdesisyon na iwan na ng tuluyan ang kanyang pinakamamahal na babae. Nakikita niya kasi na nobya niya ang pumatay sa kanyang ama. Panay ang iling ni Iska. Hinihingal na ang babae, ngunit nagawa pa rin itong sabihin sa dating nobyo na hindi niya ginawa ang bagay na yon. Dahil noong mga panahong yon, ay handa na siyang magbago at talikuran ang pagiging aswang, alang-alang kay Mang Rodelio. Subalit hindi na rin nangyari dahil inilayo na siya ng kanyang pamilya at lumipat sila sa ibang bayan. Ikaw ang pumatay sa nanay ko? Sabat ni Mariano sa dalawang nag-uusap. Umiling ang matandang babae. Wala raw itong kinalaman sa pagkamatay niyan dahil hindi na ito bumalik sa dating lugar buhat nang ito ay lumayo. Napagtanto ni Mariano na ibang aswang ang gumawa noon sa kanyang ina. At ang masasamang panaginip ng ama ay dala ng konsensya nito sa pag-iwan sa kanyang dating nobya. Ngunit may isa pang revelasyon ng babae. Sinabi nito na nagkaanak sila ni Mang Rodelio. Isang sanggol na lalaki ang kanyang ipinanganak. Subalit napansin nito na hindi nagbigay ng anumang reaksyon ng lalaki sa sinabi niyang yon. Ipinagpatuloy nito ang kanyang pagsasalaysay. Sinabi nito na nawala sa kanya ang sanggol. Hindi niya alam kung ano nangyari. Ngunit may hinala siya na mga kamag-anak din niya ang kumuha rito. Simula noon ay nawala na ng direksyon ng buhay ng babae. Tuluyan itong niyakap ang pagiging aswang. Lalaki ang kadalasan niyang pinapatay, lalo na ang may mga masasayang pamilya. Dahil yon ang bagay na ipinagkait sa kanya ng lahat. Umiyak siya ng umiyak hanggang sa tuluyang nawala ng hininga ang mapamuksang aswang sa baryong yon. Kinuha ng mga tao ang bangkay at inilagay ito sa loob ng kanyang kubo. Sinunog nila pagkatapos.
tapos na ang laban. Matatahimik at mabubuhay na ng normal ang mga tao. Tagumpay silang napaslang ang aswang. Samantala, pagbalik nila sa bahay, ay agad kinastigo ng anak ang kanyang ama. Mahalata sa pananalita nito ang galit at pagkadismaya dahil sa mga narinig. Sandali lang. Tumahimik ka. Makinig ka muna sa akin. Sabi ng ama. Tinitigan siya nito mata sa mata. Inamin ni Rodelio ang katotohanan sa pagkatao ni Mariano. Ikaw ang anak namin ni Iska. Napamulat ang binata sa sinabing yon ng ama. Hindi. Hindi ako sanggol na sinasabi ng aswang na yon! Sigaw niya. Subalit hindi yun binawi ni Mang Rodelio. Pinanindigan nito ang sinabi niya. Ang ina mismo ni Iska ang nagbigay sa kanya ng sanggol na yon. Isang sumpa sa kanila ang pagkakaroon ng kapamilya na mula sa lahi ng albularyo. Pinili nitong ibigay na lamang ang sanggol kay Mang Rodelio upang hindi ito mapahamak sa kanilang pamilya. Alam kasi ng ginang na nakatakdang patayin ang sanggol, kaya bago pa man yun mangyari ay itinakas niya ang bata. Ayaw niyang makitang mamatay ito. Bagamat malulupit silang aswang, ay malambot ang puso nito para sa kanyang pinakaunang apo. Hindi ako naniniwala sa iyo! Sumbat nito sa ama. Samantala habang nag-uusap ang mag-ama, ay nilulunasan naman ni Dolores ang sugat na natamo ni Mariano. Nakikinig lang ito sa usapan ng dalawa. Kailangan mong maniwala. Dahil yon ang totoo, Mariano. Wala akong dahilan para magsinungaling sa'yo. Inamin nito na bago sila magsama ng asawa, ay meron na siyang anak. Tinanggap yon ng buong buo ng babaeng minahal. Walang naging problema sa kanya ang pagiging binatang ama ni Mang Rodelio. Samantala, sa kasamaang palad ay hindi sila nabiyayaan ng sariling anak. May diferensya ang matres nito at wala itong kakayahang magbuntis. Sa nakitang kaseryosohan ni Mang Rodelio, ay napagtanto ni Mariano na katotohanan nga ang inihahayag nito sa kanya. Wala siyang nagawa kundi ang tanggapin yon. Ngunit masakit sa kanya na malaman ang hinahanap niya at napatay na aswang ay ang kanyang tunay na ina. Pinagsisihan niya yon ng labis. Subalit, dahil sa maagap na pagsubaybay at pagmamahal sa kanyang ama, ay unti-unti niyang natanggap ang lahat. Bakit ayaw mo pa ring hubarin ang iyong pagbabalat kayo, Mariano? Isang araw ay tanong sa kanya. Isang ngiti ang sumilay sa kanyang labi. Sinabi nito sa ama na balak na niyang gawing asawa si Dolores. Labis na natuwa si Mang Rodelio sa narinig niya. Kung ganon, bakit ayaw mo pang... Bigla itong natigilan nang sumingit sa pagsasalita ang anak. Kasi gusto kong malaman kung mamahalin niya ako sa ganito kong kalagayan. Isang plano ang nabuo sa pag-uusap na yon ng mag-ama. Ilang araw ang nakaraan ay naging palaisipan sa dalaga ang biglaang pagdating ng mga hayop sa kanila. May mga kambing, manok, at baboy. Para saan ang mga to? Saan to galing? Natutuwang tanong ng dalaga. Agad hinawakan ni Mariano ang kanyang kamay at sinabi nitong galing ang iba doon sa kanilang mga kababaryo bilang ambag sa magaganap na kasalan.
Nangunot ang noo ng babae nang mapagtanto ang sinabi ng lalaki. Nalungkot ang mga mata niya nang maisip na may plano na palang pakasalan ang binatang lihim niyang hinahangaan. May mangyayaring kasalan dito. Kung papayag ka na magpakasal sa akin. Agad namilog ang mata ni Dolores sa narinig. Nang mabawi ang sarili sa pagkabigla, ay masayang masaya nitong sinagot ng matamis niyang oo ang binata. Dumating ang araw ng kanilang kasal. Habang naglalakad sa altar ay hinahanap ni Dolores ang kanyang mapapangasawa. Subalit wala sa harap ang lalaking kuba, bagkus ay nakita niya ang isang makisig at napakagwapong binata. Nalaman niya sa mga oras na yon na hindi totoong kuba si Mariano. Ginagamit lamang niya ang pagbabalat kayong yon para mas madali sa kanya ang makasilo ng aswang. Dahil sa kalagayan na yon, ay iniisip nito na isa siyang mahinang nilalang na madaling biktimahin. Noong una ay nanumbat pa ang dalaga at sinabi nito na bakit pati siya ay sinubukan nito. Gusto ko lang malaman kung mamahalin mo ko at tatanggapin ng buo sa kabila ng aking peking kapansanan. At napatunayan nga niya na hindi namimili at mas lalong di tumitingin sa pisikal na anyo ang babaeng inibig. At mula noon ay nabuhay na ng tahimik ang mga nasa baryo. Dumami na rin ang mga tao sa lugar at namuhay sila ng masaya at mapayapa. Lahat din ng mga tao sa kanilang lugar nagulat nung nalaman nila ang totoong pagkatao ng kubang si Mariano. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe yung mga twist ng kwento na to. Parang, alam nyo yun, buhol-buhol na nga yung utak ko. Tapos nagkabuhol-buhol palalo. Diba? Sobrang angas ng kwento na to. Lalo na yung mga revelasyon nga. Lalo na yung totoong pagkatao ni Mariano na di pala siya talaga kuba. Diba? Tapos anak siya ng aswang. Alam nyo, dun sa part na kinukwento ng tatay ni Mariano na totoong anak siya ng aswang. So lumalabas kalahating aswang siya, kalahating albularyo. Itinuturing na sumpayo ng pamilya ng nanay niya. So, dun pa lang sa parte ng kwento na yon, napagtanto ko na, kaya siya kuba. Kasi pinagbabawal ngang maging mag-asawa yung aswang tsaka tong albularyo. So, kalalabasan nun, may depekto yung magiging anak nila. So, kaya siya naging kuba. Yun yung pumasok sa isip ko. Tapos ending, nagpapanggap lang pala si Mariano na kuba para madali siyang biktimahin ng mga aswang kasi nga tingin sa kanya mahina Pero hindi, may alam si Mariano na mga kakaibang teknik o mga kakaibang estilo para pumalag sa mga aswang. Bukod pa dyan, yung nabasa niya yung libreta ng lolo niya na alam naman nating lahat na isang magaling na albularyo. Pero sobrang sakit nun para sa akin bilang anak. Na bakit kasi hindi pa kagad sinabi sa'yo ng tatay mo nung simula pa lang? Bakit kailangan pang malaman kung kailang namatay na yung nanay mo? Diba ang sakit nun para sa isang anak na yung matagal mo nang hinahunting, yung matagal mo nang gustong kitilan ng buhay o tapusin yung buhay, nanay mo pala. Diba? Isipin mo, mula pagkabata mo, di mo alam yun. Tapos malalaman mo na lang, sa huling hininga niya pa. So yun lang yung nakita ko sa kwentong sobrang sakit para sa akin. Pero overall, sobrang gaganda ng twist nito. Isa to sa mga magaganda kong kwento dito sa channel ko. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.